Di ba na, ito na. Ito na. Yan. Ito. Nakita ako. Ito na, ito na. Ay, ito pa. Ito na. Ito na. Ito pa siya. Ay, na. O yan mo, ito pa. Ano? Ito po. Ayan o. Madam pa, padong pa iniyaw. Ayan po. Ay, puta! Madam pa, yun na. Di pa may nasu. Yun na, madam pa. Ding, utulog. Oras na pala. Ano yan na? Puta nga, na ba't nagbubuhay? Ah, oo, diba? Ako na, kasi nga mo ba, ano, nabangaan, buwan. Ano yung mag-platinum, may ba doon na Ano ka na? Ano ka na? Platin ka na eh po. Nabibi pa nga na, friend. Baka kiss-kissan mo ako. Out na sa one. Ay, yan. Sa ano, oh, bako, Tapos, hindi mo kaya kung hindi ko ang ano talaga para nakikita. Kung ito pa kami na sa baba, yung green gold. Yung tamaan. Ay, last niyo. Ayun, no? Sini. Hindi ko na makalit. Hindi ko na. Then on. kami niya na bumang kwento. Dahil mo mas hindi, ano, bad. Wala ako. Eh, ayaw mo mo sinasigaran mo pakal.
Sige pa. Yung kainin, oo. Kung na nagpasyo. Bye. Tapos, lima sa nililibin. Yan. Kain. Bigot na ka. Ay. Tapos, lima sa play. Play ba? Yun now. Okay. Tapos, bara out. Ayan, diba? Kung gabos mo na, bago ka mag. Diba? Oo, mo na. Play. Play. Play ba? Play. Play. Bro, basta. Okay. Okay. Uy! Uchi! Puta! Hey! Baba! Bro, kantahan. Are. Uy, nakapaswal. Hindi. Ito ano, dito sa ano. Kasi may. Start. Hey. Good. Last. Okay. Next. Okay naman. Tapos, play ba? Next. Uy, tumo! Uy! Uy! Ay, malalo. Wala pa. Uy! Ah! Okay, okay. Okay. Hindi ako sa akin. Wala. Mas. Tapos, ito. Hindi, epic. Why? Huwag niya epic. Uy, good. Uy, good. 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 Ayo, ito yung mata-mata. Which is why. Lalo mo. Hindi. Stop. Right. Wala. Uy! Ikaw pa, may narin ako. Ako na lang akong bayo mo sa Uy, wala. Ano? Opinion niya, so opinion niya. Sarap pa sa baba, hindi ko na pa naman tawag.
Nakuha niya ba ba? Kaya mga kachildo, suwar pa na bakso. Surot pa sa kachili ko. Rin. Wala, ano. Yan, sinakuha niya. Tay, man, pag-ibig sa kaito. Nakuha gadang ka. Eh, ayun. Hindi ka lang kuchi. Mga bado. Mga bado. Yan, lahat yung kuna, tapos yung mga boto. Mura gini mo. Ayan, ito sa tab. Oo, nakuha rin, nakuha. Yung Kapag ito mo ba sa short, short, so ano, yung, ay, ito na pandrom. Jeez. Hindi pa lang ito. Dahil hindi ko sa magsuwin niyo. pagka na ano, response na, ayun yung, inaanggap na na. Natanong mo siya. Or kaya mo, Kumiti. tumiti na, kaya kawat daw. Kawat ka na, madali. Kawat ka na, madali. At kumiti na. Kawat ka na, madali. Kaya po pala ba? Ganun siya. Ayaw. Tutay. Gusto ko oras sa mga pinipwede niyo. Kaya mas oras ko niyo. Oo. Ano? Pili kayo na rin. Uy! Uy! Sino daw siya? Chip. Napalitan ko po yan. Ang nawaran mo ba ko lang yung galaxy? Panalo. Sublo ba kasi nakanali? Sublo ni ko. Pero sa pati Hindi nga naman sa may anas ka, yawa diba? Hawa ka, eh. Mo mo magtuwa ka. Dik. Uy! Dahil pabito kang ngayon. Sino ka? Kawawa. Sino ka? Dapat natulog. Open sawan. Yuyan. Una ka sa kayon. Arog-saros. Ano yun ang kadakal? Yun na, iyaluman mo. Sakay ka dyan. Yun na iyan. Takduan man ka na bagito. Ayaw, mas pinako tayo mo.
Lahat. Puno na akong gaya mo. Kaya kasi, rich mag-isip. Uy, ito, kamay man. Ano yung rich na ayun yun. Yeah. Wala. Ito, bang ito. Kasi wala. Sa babae, may bata na akong babae. Ang bukol, ipitin niya. Ang bukol, yung bukol na. Ano yung lalo. Ito, mabado. Mabado. Kaya, kapatid ko lang yun. Yun yung Galat. may claim at kapatid ko. Awas na sa ito. Paris na.
Iba, bang anak ko, nagkakala ka. Nagilip ko sa'yo. Nagilip ko sa'yo. Pinan ko siguro, ba't hindi umalaga pa ako? Nagkarap pa, ano naman? Nagkalap pa naman yung dap. Marang naman ito. Moros, hindi naman pinanos nito. Imagine ko. Mukha, ba't kaya sa dulo siya nagsisigil? Ako mura, ako. Wala sa dulo. Hindi ba ito na? Yali? Ali? Nando? Pero di ba ito page? Open sa 3. Tapos may nakabili na ng sulat ng mga Ito ko lang, page mo kasi page. kaya Oh, lalaki, nagkano? dadagdag mo din. Tapos mamuras pa kasi pati malalaw. Bida ka rin daw pang ano, gusto. Pero kasi nagadaw ko, yan, Vince, Vince, makarating ko. Makarating gusto nila.
Yapang ko na. Dilo. Yeah. Ito? Oo, ano yung Get me now. Or like this. alam mo ko? Dali mo na.
ginawa na naman. Saan ba natin ginagawa? Hindi ba ang yung tao? Dapat trabaho. Trabaho. Pag magkalito rin dyan, problema niya. Pinilit ng tao na. Ano tayo buwan mo ng tao na? Ano yung pandala na pangalan? Pwede yun, makakalito. Ano yung pagbalak sa tao? Ano yung diyang? Ini pada dalam peraturan mana mereka tahu apa ini di pengumpulan saja yang sebenarnya penontonnya kakak luar aku itu keluar kan kalau lokal kita mau lokal kami saya dapat kalau bahasa TV kami ada drama jadi kita mau lokal kita mau TV bagus lah kita mau itu kan lokal memang kalau bahasa TV pun drama kalau untuk drama yang berkeliling
Bisa masalapit? Awal ko. Boleh ya, boleh ya. Hello, Ben.
La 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 la.
Ilan to? Dalawa. May kanan karo. Nan ko ikay ito nan. Ano yung wait lang. Wait lang.
Passport pa ka? Iniwan mo din ang sana ba? Ay na, tanong ko hindi kita ma. Masakat nyo ka na siya mamay siguro. Sige, mainit man sa mga ikot sumanakit eh. Matakpan mo man daw ito.
Nakain tayo dito ka? Human. Human. Tulad ba daw tayo? Pero kita magkano sa dogma. Ito ang panikyon. Parang ka. Tulog ba? Tulog ba? Ito ang maduro. Kaya ka. Tulog ba?
nagawa niya. So, yan o, basketball siya. Hirap na. Best. Diyan, magkaka ko ako ng ba? Look. Malakas ako. Parang ka. Yawan magdadagwa. Very good, very good. Hormone. Kahit nagkakaroon
Oo, ay pakita na kita. Pero mga dito sa
Hindi po pangalan po mga Okay. Ito po sa tayo. Baka ba ito na ito? Kung ba dito? Huwag na sa tray.
Ari na sige. Ari kasi coach. Bago may buwa ko nga rin sila. Wala ka nga ng alit sila. Isa nga ito yung ako kaya, or ano ako pa, may ako na. Hindi pa rin makasiswit ko na rin. Ay, the next thing is,
Huwag mong ilaw. Yes. Okay. Alhamdulillah. Okay.
Yelo ka mo siya. Wow. Hindi ako buwan. Butang gat pa nga yun. Butang gat. Buksan mo dyan sa pintuan. Yan ako na ulit. Yan ang kagad ito. Wow. Bilang siya king pokok na. Nanti kita suara so dan
One. Yes. Yan dapat. Naliangat sa iyo. Lagi sa malayo. Sa naman. Yung pa, malayo lang.
Yes, kamay. Ang mga Napakal. Hoy. Wala ko na lang.
Dahil, massage ko. Pagbulan nila. Dahil, defensive sa siya. Defensive. Dahil, Magkaklase ka mo daw ah? Yan ko na ito.
Driver ay medyo Mana? Ano? Hindi ko yan. Ay, baka, hindi mo ko nang baka. Tapos ko na? dahil ang maluto. Ayaw mo na rin ito. Abang ang kilo mo sa akin. Tama yung baka. Kung ako paano, parang kilo itong tulog na ito. Hindi ito mo na ito. Kaya ako lumaraw. Ito pa dyan na kasi. Eh, maganda na hindi. Wala.
Kaya din, Pero, mga makasunod kami. orang bilang kita maka naman Ngayon sa silipid ni mga nakatag. Hindi lang. Hirap mo muna sa dito mo. Yes. Ano na? Ngayon sila yung isip na na-try kita. Nakawatan. Ngayon kung matula, ang charging ko, ano pa? Ito siya, kaya yung sa pagkuha yung sabi niyo sa Japan, yung Chris, kaya yung kaya ano, pag-ibuan ako sa Philippine, wala ang Amo yan, makawag mo din dito. Wow. Yeah. So, yan, dito sa Pilar Ninja. Wala mo makakasin mo. Ayaw dito sa laon. Ano na sabi? Mas, dito.
Pag-kikay, Yan, crowd transport na. Ano, mula doon, may bulog ka. After, sakay ka. Yan na lang. Yan. Mahal ka ba? Ang dalang ko magpapa ko. Oo. Kasi si Como, si ano, Aeroplano mahal. Aeroplano mahal. Tapos marami siya din. Kapag mo, that's Medina, probinsya. Nung ito yung mga
Silat na, hindi ka magbasa. Ano na ito ito? Hindi sila Yan pa. may charges. Ano? Ay, yung pa rin. Sabi ko sa mura ang dyan. Meron pala. Maro, mabigay. Hindi ka na mahal. Hindi mahal. Ay, tulong ko yung si Maro, blogger mga ka, ito siya yung si Mar. Para sa kuya. May Para pareho. May tabog-tabog. kiss mo siya pala dito. Wala ko dito pa rin. Ako mahal Oo, kayo. ikaw ang pala yung si Mar na yung Pagura. sige lang din Pa yung mura mo nung ito. ikaw ang pala siya kayo tinito. So, Ako Iya, iya, iya. kasi Mar, libur pati kami mga kapag. Milyon. Siguro sino naman po. tapos, May makal. Deng, ikaw na sunod din ako. Deng! Yung maganda ka mo, open mo sa iyo. magkano ang road doon? Kahit ano lang, kung gusto nyo lang ito. So, tingnan ito. Skin, diba?
Ikaw mo bago sa Bluetooth puti ng sunito, iyo ah. Civilian train. Ganun ka. Ibarat kami din sa aga. Ibarat din sa isa sa Ako mo kayo dumay, mga daguso lang, ito Dorulaga, si Baski, jadi, Alam ko na may makagaw, umagaw tumutulong dito. ako na bisa. Siguro kung na ano, May kita ako sa iyo. Bantayan mo yung Islam ko na. sabuya daw sa Bantayan. Kurang. Ano mga Kailangan sa mo. Pag yaw na kahit, di ba? Tao sa mga kahit. Una kumain dito sa ano. Siya nagtarabin at ato. Atot daw. Hindi pa nga yung parang mag-atot daw. Yun ang pinakadurang-durang. Kaya po, Ay, bubo! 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 Bumukapin lahat, sabi ko nga, siyo. Kaapi nga eh, kikang bubo na rin una kung sino magbabali naman may bila. Dapat kahit ni kinis magkagambadong pang babae, gamitin mo pang babae, edi mag-skin kapdaan ng matatay pang babae. Hindi na may disco na naman. Bakalan man.
Dapat hindi ko mas nagagamit ng pambado ng mga panlalaki baga ang babae. Ito itong naiipin, kaya po ang nilipin niya. Ang puro pang lalaki. Oo, patay ko yan. Ang sarap yan. Hindi na ako Kakabalya. Kaya ako lang sige. Hindi na. Kaya po, hindi ko kasi. Oo, ang gusto na ako. Siya si Papaon, eh, matang gusto. Sura yun. Sabay, dahil.
pamilya niya naman hindi ka kawal-kawal ako. Isa lang. Nagkaroon lang natin. Oh. Bakit na pangal? Ninuno kumayot niya pwede mo siguro. Ako pa lang din tawag ko sa inyo basta ang ko. Sige. Wala pa. Ay, hindi na yung mapawa ni Nene ko sa inyo. Pag nirecover mo, nagkaroon ng bilid yung pagkakas ko, nagkaroon pag nirecover mo, ibugan ko, may ano, tanggo, Ilang ko, kapag Criminal. ayun. Wala ko lang sa mga. Dapat mapagkita niyo sa Sharon Oh my God. Yung bang
Pagigilid mo, masindo ko yung nagigilid ko. Bakit ikaw? Sayaw-sayaw. Uy, putang ina mo, mag-live ka.
Nakakataon ka na. Sabi ka na ng Sa araw,
coconut. Yun, no? Yun, nagpagay ng pangalan. Kaya ako yun. Yun, ay. Kasi yun, bibigay yun. Yun, ay. Wala. Doesn't die. They didn't die. Doesn't die. Kaya sa mga tagasin na pres, wala pa maniwa mo, wala ganito na ito ba? Pinagkarang ko rin ito. Pinagkarang mo kung yun, nag-continue. Kasi yan. Para ba sa nilitar? Tadi, kita pergerakan ke depan dan dulu. Guys, ano yung nangis-kita ko? Parang video, alam ko. Pero parang Betul menurut. nagkasawaan. Woo! Woo! Salamat. So, pagkakawan ng mga karaboy. Karaboy. Wow, Jore. Yan, mga mungguloy. Borneo na pote. Borneo na nga.
Bugoy. Bugoy. Nagluto ka niya. Nagluto. Nagluluto. Nagluluto. Ano bigyan? Bigyan mo ako muna. Pero dyan, boss, may araw
Okay now. Other street. Okay na. So, babae. Yung babae. Open mall. Ay, dadali. Tama. Ito ba ang isip ano? Okay. Dominic, ano number ang niya mo? Ha? 8. Di ko ang taro. So,
hanapin yung babae. Ako naman umayon. Dito tayo dito. Ayos dyan, dito tayo. Tangkay dyan. Oh, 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 oh. Kapasti mo siya. Marami na si admit yan. Pal. Ilan yan? Oh, dito din. Yan siya. Pre. Pag nangingin dito. Dami. Kaya kala ko yung mag-mark. Di ba? Kaya, Reply ko, pre. saan ako dyan? Ngayon ang bakit dyan. Huwag ka mo.
Nandiyan, may kalaban sa'yo. Nandiyan na. Ano? O, di ba sunod? Di ba sunod? Ganyan yan para sa'yo. Yan lang. Tayo na. Wala na. Wala pa. Tayo na. Sama na. Dito ka, dito ka. Ha? May snake ba dito? Wala na. Nilagay ko na. Wala na. Alam ko laban. Sikso, sikso. Ayan ang sikso na talaga. Tayo. Wala ba niyan? Ayun. Anak ka kotse. Wala na kung ba. Sabihin tayo. Saan mo gusto? Gusto mo na. Yeah. Ano, may kalaban? Paano yung pambababa? Sniper ka ba? Wala na. Teka lang, boy. Kunin mo na yung kotse. Boy. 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 Ayun mo, kunin mo yung wait lang. Ito na? Wait lang, wait lang. Ito na? Kunin ko to. Ito na? Kotse. Tara na. Tayo tayo. Jake. Si Jake. Sa location nga, location. Soccer field. Sa field na tayo.
Pre, sa bilog ka, pre. Tayo. Hindi nga, madiretso na talaga. Diba? Wala na sa lugar. Mga tayo ba? Teka lang. Nagkalaban. Nilada. Dito. Asa niyo siya? Natay mo na? Wala mo yung pagsilot. Wala mo yung silot siya. Wala mo yung silot. Ganyan lang ako nito. Tayo, kung mo, matay yung gasolina niya. Nasapray. Mga. Ano tayo ba? Doon ako sa bahay ko. Wala yung... Sa bahay na yun, oh. Wala Aw! yung... Wala na. Wala tayo ba? Tapos pag-aray. Tayo. Matayo. Dito, baka meron. Hindi pa dulutin. Ay, lutin na po. Wala, hindi pa. Dito, may times 2. Facebook ka na. May times 2 dito. Ako, anak. Gas. Ako, ano gas? Ako, gas. Anak tayo ba? Sige lang. Nasaan? Yun, no? Dahil na, may isa pa. Dahil na. Sana. Nagtugas, nakuha na. That's good.
Hanap ka na ng bagong kurso. Wala para mag-mark. Ha? Lupit na ba? Teka lang. Siyempre na lang. Wala pa. May time ba dyan? May time ba dyan? May time? Kotse, wala tayong kotse. Ito? Ha? Wala? Hindi yan. Teka lang, gamit ako drone. Hintayin mo ko. Gamit ako drone. Teka lang, gasa dyan. Hintayin mo ko, gamit ako drone. Ha? Gamit sana ako drone. Sige, hintayin mo ko. Bumabarin. Bumabarin. Ha? Sa- Teka lang, teka lang. Teka lang. Saan ba yung kung ginawa ko na? Saan ba yung bumarin? May bala ka ba update system? Yan, nag-shoot. Sa gilid, may bumabarin. Oh? Teka, teka. Oh, ito. Ito. See? Teka lang, teka lang. Uy!
message ko, message. Try ba lang ako SMG? Balikan, sorry. SMG try ba lang? Tulog ka ba po? Papalandakan. Take yun naman yung Tawad take. ako. Take. Ito yung message na gawin.
ano. Eh, ay kaya sa ay. Kailan sa ay. Ay sa akin. Kailan sa ay. Ay. Kung tayo doon. Tayo. Yan tayo. Yan tayo. Tara ba? Tulong. Tulong dito, tulong. Bigla ako dun ah. Teka lang ah. Stage, no, stage. Pre. Pre, pre. Ikaw na pre, Mark.
Yung